Amen. God bless po sa ating beloved ordained preacher. Kayo po punyir sa pagpapaliwanag sa kahalaga ng pagbibigay. Tayo po muna mga mahal ay magkaisang manalangin. At itaas sa ating kamay, tanda na pagsugod pag-alag sa ating malapay no. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mapre sa pangalan mo, malapay ng Isus, sa unang dalangin, na ay malapastor, well decided med. Walang hanggang pasalamat ang pinapabot sa iyong malapay no, sa iyong kabutihan. Muli sa mag-isang linggo malapay no, na kami yung patuloy, pinangingatan, kinahabagan. Narito, pinag-usapan patuloy ang kabutihan, pag-ingat, pagpapala sa amin. Malapay ng Isus. Alang-alang sa iyong katapatan, pangako sa iyong malapastor, well decided med, na kami yung patuloy na pakinggan rin, kahabagan, sa iyong madalangin. Narito kami, nagsusumamo sa iyong harapan, malapay noon. Sa pag-aaral ng masalita, patawarin mo kami. Hugasan, linisin na yung baldog umago sa krus ng Kalbaryo, lalo na yung balikod malapay noon. Sa gana ay masari, wala kami magagawa upang maunawan ng salita. Samahan mo kami malapay noon. Sa Panginoon salita, langisan mo malapay noon. Magsilbing katugunan na yung mga dalangin malapay noon. Ipaunawa mo sa amin ang iyong nais malapay aming mailapas sa aming buhay. Bigyan mo kami ng panampalataya, pag-ibig, pag-asa sa iyong malapay noon. At sa oras na ito, sinasaway namin tinatalian, ano mang gawa ng kaaway, di mo na itong pag-alinlangan, walang focus sa salita malapay. Kasaw, ibahin niyo Satan in the mighty name of Jesus. Praise the Lord, amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Palakpak, nagising na po mo, minamahal sa ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamalapay noon. Ang pinapataas na upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamalapay na Jesus po lamang. Amen. Patuloy natin pinapabot ang karapat-dapat na paggalang at pagpaparangal sa mga taong nilangsan at ginamit ng malapay para sa ating kaligtasan, ating po beloved person, the Lord, na lagi natin naalala ang kalawang turo ng isang araw, ating po beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. O palang umaga sa beloved children, amen, sa ating beloved pastor workers dito po sa tako ng San Carlos City Outreach, sa ating po beloved elders, sa inyong po minamahal, datihan man, at sa mga baguhan maging sa ating mga Facebook and YouTube viewers, isang palang umaga po sa ating lahat. At kayo po welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Lahat ng nagagalak mga minamahal sa pag-aaral sa salita ng malapay noon, minsan ang pagpumulagpag sa ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. Amen. At lubos tayong pinagpalang mga minamahal. Talagang gayon na lamang mga minamahal ang talagang pagturo sa atin ng malapay noon, na yakapin mo minimal ang turo na ating minimal ginagal evangelist Pastor Wildes Almeda and Assistant Pastor Linus Almeda. Amen. Overnight, imagine mo minimal from 9 p.m. mo minimal kagabi at hanggang ngayon mo minimal talagang may mga Kristiyano pala, may mga taga Jesus Miracle Crusade International Ministry mo minimal na kaya palang magpuyat. Amen. Magsakripisyo mo minamahal. Pagamat galing pa sa trabaho kagabi, may trabaho pa mamaya. Amen? Pero gayon na lamang maminawalang talagang tunay at paglilingkod na ito dahil alam natin yung ating pinagsasakripisyoan na Diyos, mga minamahal, buhay na Diyos, mapagpalang Diyos, mga minamahal. Amen? Praise the Lord and advance happy 39th year church anniversary mo minamahal sa ating lahat. Bukas na po mo minamahal. Amen? Ang ating mong church anniversary po dito sa dako ng San Carlos City Outreach po mo minamahal. Amen? At pagwapalang lubos po yan mo minamahal. Amen? At mo minamahal, ating pong kunin ating mga Biblia, ating pong panulat at kwaderno upang itala ang salita ng ating pong pag-aaralan sa umagang ito. Amen? Ating pong basahin ang ating pong pabungan na talata dito po sa awit ang kabalatay 100 mo minamahal ang talatay 5. Amen. Awit, kabanatay 100 ang talatay 5. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa awit ni Haring David, ang kabanata po ay 5 at ang talata po ay 5, ito po sinasabi, sapagkat ang Panginoon ay mabuti, ang kanyang kagandang loob ay magpakailanman, ang kanyang pagtatapat ay sa lahat ng salit-saling lahi. Amen. Amen. Palakpakan natin ating malapay noon. Palakpak nagising mo minamahal. God bless sa pagkabasa salita nating malapay noon. Amen. Pamagatan natin mga minamahal, ating pong pag-aaralan sa umaga ito mga minamahal, the best things to celebrate on our anniversary. Amen? The best things to celebrate on our anniversary mga minamahal. Ang mga pinakamahusay na bagay mga minamahal na dapat ipagsaya sa ganitong mga mahalagang okasyon. Amen? Bukas nga mga minamahal ay pang 39 na taon. Mga minamahal ng
ng gawain dito ng Jesus Miracle Crusade, San Carlos City Outreach, mga minamahal, ang ating talagang lubos, mga minamahal, na ipinagpapasalamat sa ating Panginoon. Amen? Sabi ko nga, mga minamahal, ay lahat, mga minamahal, nagnais, mga minamahal, sa kumpanya man, institusyon, mga minamahal, o sa ano pa mang organisasyon, mga minamahal, walang ibang hangarin ang mga minamahal, kundi talagang umabot sa masasabing mahaba-habang taon, mga minamahal, dahil ito ay sumisimbolo ng katatagan, mga minamahal, ng kanilang organisasyon, ng kumpanya, ng institusyon, mga minamahal, na mayroon, mga minamahal. Amen? At sa atin, mga minamahal, ay talagang lalo pa kaya mga Kristyano, ay dapat na ipagmapuri at ipagsaya, mga minamahal, ang ganitong, mga minamahal, na taon na ating pong maabot, mga minamahal. Amen? Ngunit, mga minamahal, sa mga ganitong mahalagang okasyon, ano nga ba talaga dapat ang pinakamaging puso ng selebrasyon na itong, mga minamahal? Ano ba talaga dapat ang magiging batayan upang maging masaya o ipagdiwang natin yung mga ganitong mahalagang okasyon? Amen? Sa ating buhay Kristiyano. Amen? Sa loob ng 39 na taon, ang ministeryo ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, dito sa San Carlos, ay nagsilbing ilaw ng pag-asa sa bawat isa. Amen? Nagsilbing ilaw ng pag-asa dito sa Pangasinan. Imagine, mga minamahal, sa isang lugar na madilim, meron lamang isang munting ilaw, mga minamahal, ay siyempre yan ay dudumugin, lalapitan, dahil lahat, mga minamahal, nais na pwedeng mainitan at may makita. Ang gawain dito, mga minamahal, sa San Carlos ay nagsilbing ilaw ng pag-asa. Ito ay nagsilbing banal na lugar ng pagsamba. Amen? Dito sa Pangasinan, mga minamahal, tayo, Pangasinense, mga minamahal, ay nalaman natin dito sa ministeryo ito, mga minamahal, yung tamang paraan ng paglilingkod, pagtawag, at pagsamba sa ating Diyos. Amen? Dati natin, mga minamahal, hindi natin alam. Akala natin tama yung ating kinamulatan na uri ng paglingkod, pagtawag sa ating pinakamahal Panginoon. Subalit yun pala ay nauwi sa walang kabuluhan na bagay. Sabi nga nung ating mahal na kapatid, nagpatutubang may chronic depression noon. Amen? Napuntahan na lahat ng anumang kongregasyon. Subalit wala pa rin, bisa, walang kagalingan. Subalit dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, wala siyang ibang nakita rito. Walang rebulto dito, mga minamahal. Amen? Ang pinakilala na ating mga pastor, mga minamahal, na mga tumatayo dito, ang Diyos ay Espiritu at dapat siyang sambahin sa Espiritu katotohanan. Siya pinagaling ng mga Panginoon. Amen? Ang gawain ng Jesus Miracle Crusade dito sa San Carlos City Outreach, mga minamahal, ay nagsilbing komunidad ng pananampalataya. Noong araw, mga minamahal, madalas tayong magtiwala sa ating mga sariling karunungan, kaalaman. Sabi nga, kapag matalino ka, may patutunguhan ka. Kapag masipag ka, may makakain ka. Amen? Pero, mga minamahal, hindi lahat ng panahon at pagkakataon nagiging totoo ang mga kasabihan ito, mga minamahal. Amen? Dahil dito pumapasok ang kapangyarihan ng Diyos. Kapag nakita ng Diyos, mga minamahal, na ang tao ay hindi kinikilala na may Diyos na makapangyarihan at siyang nasa likod ng lahat ng mga bagay na mayroon tayo, ay kaya tayong ipahiya ng mga Panginoon. Kahit anong talino mayroon tayong, mga minamahal, ay mawalan ng katuturan yan, mga minamahal. Sabi ng Biblia, ang mga matatalino sa libote ito, pero hindi nakakaalam ng salita ng mga Panginoon, sila ang mangmang at kaya ipahiya ng mga Panginoon. Amen? Pero, mga minamahal, sa mga Kristiyano, mga minamahal, ito ang malaking naging gampanin, mga minamahal, ng ministeryo ito, mga minamahal, dito sa Pangasinan, partikular itong San Carlos City Outreach, mga minamahal. Sa lugar na ito, mga minamahal, sama-sama tayong ngumiti. Amen? Nakaranas tayo ng kaligayahan, ng joy. Nagtamo tayo, mga minamahal, ng kapayapaan sa puso't isipan. Bawat isa sa atin dito ay lumuha. Natutong magsumamo sa Diyos dahil nalaman natin na ang Diyos handang makinig sa ating mga dalangin. Amen? Sa lugar na ito, mga minamahal, ay unti-unti tayong pinalalago ng mga Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Ngayon, ang tanong, ano ba
ano ba ang mga bagay na dapat ipagsaya sa mga ganitong uri ng okasyon na darating, mga minamahal? Ang pagdiriwang ng mahalagang okasyon na ito, mga minamahal, ay hindi lamang tungkol sa makakain. Amen? Hindi lamang tungkol sa dami ng putahe, mga minamahal. Hindi sa kombinasyon ng mga kulay bilang palamuti o dekorasyon sa bahay-sambahan. O hindi dapat lamang nakatuon ang kasiyahan sa pagdiriwang ng anibersaryo dahil sa ikli o haba ng taon na inabot ng isang organisasyon. Tandaan, ito ay araw ng pag-alaala sa mga nakaraang pinagdaanan natin tulad ng pagsubok, kabiguan, maging sa pag-uusig o sa kadalamhatian man. Ang pinakamalagang bagay sa likod ng mga bagay na ito, mga minamahal, natuto tayong magpasalamat na mayroong Diyos na tumutulong sa atin at gumagabay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Magkaroon ng gratitude, mga minamahal, sa ating mabuhay. Kaya ipinagdiriwang at pinaghandaan ang anibersaryo, mga minamahal, dahil upang magkaroon tayo ng flashback, i-recall natin, mga minamahal, yung nung umpisa ng ministeryong ito, mga minamahal. Naalala ko, mga minamahal, nung may mga nakausap akong beloved elders po, mga minamahal, at dito nga nasa pulpito, narinig natin. Dito sa San Carlos, mga minamahal, diyan sa unang-una po, diyan sa Bonifacio, mga minamahal, amen? Ang sabi nga nung ating unang mga kapatid, mga minamahal, dahil ang balingkod, 2013 na ako ng mga save ng Kabangal Panginoon, dito na po ako, dito na naabutan ko, mga minamahal. Pero yung mga kapatid natin, pinagpalang lubos, mga minamahal, yung mga talagang experience nila, yung memories nila, mga minamahal, na sa Bonifacio, ang sabi nila, pag kami nagpupuri, lalo na overnight, ay umuulan ng pagpapala, umuulan din ng bato sa bubong. Binabato kami. Dahil maingay kami, o kami ginagambala, ginagamit ng kaaway. May mga lasing pumapasok. Nung nandiyan sila sa Bonifacio, may mga lasing pumapasok at ginagambala ang mga Kristiyano pupuri sa mga Panginoon, pinipigilan sila. Imagine yung mga pinagdaanan, mga minamahal sa umpisa. Amen? Ang sabi nila, mga minamahal, maging nung nailipat dyan sa Lukban, mga minamahal, hindi rin nagtagal. Ganon din, mga minamahal, maliit lang yung bahay-sambahan dahil parang bahay lang daw. At ganon din, dumanas din ng pag-uusig. At hanggang, mga minamahal, dito, may lipat sa Mamarlaw, Baybay, mga minamahal, mahini po ang mga Panginoon nag-donate, mga minamahal, ng lupa. Amen? At imagine, napakaluwang, mga minamahal. Kahit man siguro, pag dugtungin, mga minamahal, yung sakop na lupa doon sa Bonifacio, andyan sa Lukban, ay hindi pa sapat siguro dito, mga minamahal, sa lawak nito, mga minamahal. Pinagpalang lubos, mga minamahal, amen? Na kung saan, mga minamahal, yung ating kapitbahay dito, mga minamahal, naabutan ko noong 2013, yung pader na yan, mga minamahal, nakikita natin po yan, ito sa left side dito, mga minamahal, sa pulpito. Yan po, mga minamahal, mababa pa lang yan, nakikita, mga minamahal, dyan, yung dito sa yung soft drinks po dito sa bodega po ata ng Ken K, ito, mga minamahal, ay talaga nakikita natin yung mga employees dyan, mga minamahal. Pero pinatasan nila, mga minamahal, amen? Hindi natin naranasan, mga minamahal, ang batuhin, ang bubong ng bahay-sambahan o sigawan man yan. Amen? Sila ay kusang hinipo ng malapay noon para ipataas yung mga minamahal. Totally tayo masecure dito. Walang maggambala sa ating mga minamahal. Malaya ang mga Kristyano, magpuri, mga minamahal. Amen? Palapakan natin ating malapay noon. Dumanas naman ang pandemya, ang COVID-19, mga minamahal. Amen? Mga ibang kongresyon, mga minamahal, lalo na sa malapit dyan sa bayan, mga minamahal, ay talagang pinagbawalan. Dito rin, mga minamahal. Amen? Tayo rin, mga minamahal, ay talagang pinangusapan, subalit ng maipaliwanag, mga minamahal, ating beloved ordained preacher, mga minamahal, sa ating city mayor, mga minamahal, kung ano ang pinakalayunin natin, bakit natin talagang isinasagawa pa rin ang gawain malapay, bagamat yung COVID-19, mga minamahal, ay kung maaari, hindi nga pwede ang gatherings, mga minamahal, dahil para ma-prevent ang spread ng virus. Pero nung wala silang gawa, bakit ba minamahal? Dahil buhay ang Diyos, kasama natin ang Diyos, yung bagay na ipinaglaban natin, yun ang kalooban ng Panginoon. Pinagpala tayo, mga minamahal, at hanggang sa tayo ngayon, mga minamahal, ay narito sa taong ito, mga minamahal, ng 2025. Amen? Bawat isa atin, mga minamahal,
dumanas ng matinding pag-uusig. Sabihin ba naman mga minamahal sa checkpoint? Tawanan mga minamahal na tulog ang Diyos? Bakit tayo dadalo? Tulog ang Diyos. Nagpapahinga ang Diyos. Bakit natin gagambalain ang Diyos? Amen? Yung mga ibang mga minamahal talagang pinag-uusig mga minamahal, pero dahil sa ating ipinaglaban mga minamahal, nagpatuloy tayo sa ating malapanginoon, sila rin ang nagpatutuo at ginamit ng malapanginoon na itong mga taga-Jesus Miracle Crusade na itong mga minamahal ay huwag aanuhin dahil yan ay mga mabubuting tao. Amen? Nakarinig tayo ng mga ganyan, mga minamahal. Lalo na yung dyan sa Bonifacio, dati-rati, lasing mga minamahal, pinipigilan. Pero nung mga minamahal, dumating ang araw mga minamahal, nung dumadaan ang ating mga village sisters doon mga minamahal, ay merong mga ibang kalakihan mga minamahal na talagang pinagtitripan yung ating mga village sisters po mga minamahal. Pero yung mga lasing noon na silang umusay, silang ginamit mga Pinoon, sabi nila, sinaway nila yung kasamaan, sabi nila, huwag mong ano yan. Dahil yung taga-Jesus Miracle Crusade yung mga yan, mababay yung mga yan. Palapakan natin ang ating malapanginoon. See? It's time to reflect, mga minamahal, sa ating buhay. Sa ganitong napakalagang pagdiriwang, walang ibang sentro, mga minamahal, kundi ang Diyos na naging dahilan kung bakit tayo matagumpay. Amen? Ang Diyos, mga minamahal, na nagbigay sa atin ng kalakasan sa likod ng mga pagsubok na dumating sa atin na ating pinagdaanan. Kung hindi dahil sa Diyos, mga minamahal, wala tayo ngayon dito. Baka hindi natin abutin itong 39 na taon na itong mga minamahal. Kaya ating basahin dito sa Roma, ang kabanata 8 at kabanata 28. Palapakan po muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay 28. Ganito po sasabi. At nalalaman natin ang lahat ng mga bagay ay nagkalalakip-lakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos, sa makatuwid bagay niyong mga tinawag alinsunod sa kanyang nasa. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Palakpak nagising na po mga minamahal. Alat magsabi ng praise the Lord. Ito mga minamahal, time to reflect mga minamahal sa kabutihan ng malapay noon. Kung iniibig pala natin ang Diyos, ang malapay Jesus, ay nagkakaroon tayo ng positibong pananaw sa buhay. Sa sino mang umiibig sa Diyos, laging may positibong pananaw sa buhay. Tinitignan natin ang mga bagay hindi ayon sa kalikasan nito o sa pagiging natural. Halimbawa, kahirapan, poverty. Ang mga Kristiyanong umiibig sa malapay noon, hindi niya sinasabi na kahit dumaraan siya ng kahirapan, sinasabi niyang mahirap. Never niya sabihin mahirap ang buhay. Amen? Kapag dumanas ng disappointment or kabiguan, hindi kailanman sasabihin ng Kristiyano, wala ng pag-asa. Hindi sasabihin ng Kristiyano na hindi pala totoo yung tomorrow is another day. Amen? Dahil iniibig ang tao, ay kapag may pag-ibig sa malapay noon, nakikilala niya na mga bagay na nangyayari sa kanya, may magandang plano ang malapay noon. Sa kalagitnaan ng karamdaman, hindi kailanman sasabihin ng tao, ng Kristiyano, na wala siyang silbi sa lipunan dahil sa kanyang karamdaman. Ibig sabihin, ito ang naidudulot ng pagkakaroon, mga minamahal, ng pag-ibig sa malapay noon. Hindi natin kailanman sisisihin ng Diyos. Never na papasok sa ating isip, amen, na lahat ng mga dinanas nating mga pagsubok, kahirapan noon, ay ginawa yun naman upang tayo pahirapan. Bukas, it's time to reflect. Sa halip mga minamahal na question natin kung bakit halos 20 ang mga pagsubok na dumating sa ating buhay, samantalang sa iba, hindi sila naglilingkod, hindi naman sila dumaranas ng anumang pagsubok. Sa halip na ikumpara ang ating sitwasyon sa iba, bakit, ang sabi ng Biblia, bakit hindi na lang magkaroon ng gratitude, magpasalamat pa rin sa mga Panginoon? Dahil kapag iniibig natin ang mga Panginoon, hindi mo nakikita ang mga bagay na nasa iyong harapan bilang negatibong mga bagay. Ang nakikita mo, positibo. Meron kang napapala, meron kang matututunan, may magandang plano ang Diyos sa iyong buhay. Amen? Amen po ba mga minamahal? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon.
mapapaluhan na lang tayo, magpapasalamat. Dumanas man tayo ng grabing kahirapan, mga minamahal, walang-wala talaga, lalo ng panahon ng pandemya, mga minamahal, talagang marami ang nawala ng trabaho. Amen? Yung iba mga minamahal talagang dumanas ng naranasan nila, mga minamahal, yung COVID, yung virus na yun, mga minamahal. Pero still, nandito pa rin. Amen? Makikiisa pa rin. Bukas, pang 39-year church anniversary. Amen? Bakit? Dahil ang Diyos natin, mga minamahal, gayon na lamang umibig sa atin. Kung paano natin inibig ang malapay noon, higit pang umiibig ang malapay noon sa atin. May mga natutunan tayong mahalagang aral na sa pagiging positibo ng ating isip, nagagamit natin ito bilang gabay sa magiging matagumpay pa na mga gawain sa hinaharap, mga minamahal. Amen? It's time to reflect, mga minamahal. Ito ang unang-unang bagay na dapat ipagsaya sa araw ng pagdiriwang. Balikan natin yung mga panahon, amen, na tayo ay talagang naranasan natin sa ating mga sarili. Ang sabi nga talagang nalaman natin sa ating buhay, ang Kristiyano pala, hindi lang, ang buhay ng Kristiyano, hindi lang pala puro rosas. Amen? Dahil hindi nangangahulugan na ang malapay noon, dinidiscourage tayo, mga minamahal. Pero, yun mga minamahal, ang nagpapatunay na kung hindi pa ituloy ng malapay noon, ang makaramdaman, ang pagsubok, ang kahirapan, hindi natin din makikilala kung gaano makapangyarihan ang malapay noon. Amen? Palagpakan natin ang ating pinakamalapay noon. At magsabi ng Praise the Lord! Natututo tayong pahalagahan ang kasalukuyan at magdiwang ng may kaligayahan. Ang tanong, bakit kailangan pahalagahan? Ano ang dapat ikaligaya? Bukas, baka may magtanong sa atin, bukas ang anniversary, magtitingin-tingin tayo sa gilid, bakit tayo dapat maging masaya? Ano ang dapat nating i-appreciate? Amen? Kung ganun man ang ating tanong, basahin natin dito sa Mateo, ang kabanatay 5, ang talatay 14 hanggang 16. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay noon. At magsabi ng Praise the Lord. Isang bagay na dapat ipagsaya ng mga Kristiyano sa mga ganitong napakalagang okasyon, mga minamahal, ay ito. Ang sabi ng Mateo, ang kabanatay 5, ang talatay 14 hanggang 16. Amen. Aklat po ng Mateo sa kabanatay 5 sa talatay 14 hanggang 16. Kayo ang ilaw ng sanglibutan. Ang isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Hindi rin nga pinaniningasan ang isang ilawan at inilalagay sa ilalim ng isang takalan, kundi sa talagang lalagyan ng ilaw at lumiliwanag sa lahat na nangasa bahay. Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao, upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Ito ang pangalawang bagay na dapat ipagsaya, mga minamahal, sa mga ganitong mahalagang okasyon. Ang tunay na dahilan ng pagiging taga-akay ng mga kaluluwa ay isa sa pinakapuso ng bawat anibersaryo na hindi lamang tumitingin sa pagkaing literal kung ano ang handa sa araw ng bukas, ilang putahe mayroon sa pagkainan, paanong magiging kombinasyon ng mga palamuti o decoration dito ang ilalagay. Hindi rin patungkol sa ikli o haba ng taon upang maging masaya at ipagpahalagan natin ang bukas na itong mga minamahal. Ang pagiging taga-akay ng mga kaluluwa o ang pagdadala ng mga kaluluwa sa paanan ng Diyos ay maituturing na siyang pinakamahalaga, mga minamahal, sa mga ganitong okasyon. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Hindi nagsasawa ang ministeryong ito na maghayo na maghayo. Sa totoo lang, walang ibang ministeryo, mga minamahal, dito yung ganun lamang ang natutunan natin sa ating malapastor and assistant pastor na kahit matatapang na aso, okay lang, kahit liblib na lugar, papasukin pa rin. Amen? Hindi nga natin sila kaano-ano. Hindi natin kilala. Baka mamaya, mamamatay tao yung mga yun. Hold-upper yung mga yun. Kidnapper ang mga yun. Pero pinapasok pa rin natin. Nag-aabot pa rin tayo ng leaflets ng may ngiti. Amen? Naghahayo tayo. Bakit?
Dahil yun yung bagay na ikatutuwa natin sa araw ng anibersaryo, may makita tayong kaluluwa nandito sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Kahit anong init o lamig man ng panahon, kahit tag-init man o tag-ulan, lumilibot sa bawat barangay upang ipakilala ang ilaw na daladala ng mga Kristiyano. Ang ilaw na ito ay walang iba kundi ang mahal na Panginoong Jesucristo na siyang kalutasan sa kanilang problema. Ganon tayo noon. Nung tayo may problema, sa pamamagitan ng ating kapatid na ginamit ng mahal na Panginoong maghayo, ipakita niya yung ilaw na mayroon siya. Walang iba kundi ang mahal na Panginoong Jesucristo, ang mga patotoo. Tayo, mga minamahal, nung nagpaunlak sa paanyaya, nung tayo dumalo, doon natin nalaman, totoo pala, may pag-asa pala sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang mahal na Panginoong Jesus ang may kakayahan lamang na magbigay sa kanila, sa atin ng kapayapaan, ng pag-asa, ng kaligtasan, at buhay na walang hanggan. Kayo na lamang ituro na ating mahal na pastor and assistant pastor, na kailangan imulat ang mga tao sa mundong ito, na sa mundong ito kailanman hindi natin mahahanap ang tunay na kaligayahan, ang satisfaction sa ating buhay. Tanging sa Diyos lang, sa ating pinakamamahal pa yung sapagkat totoo ang sinabi ng Biblia. Lahat ng bagay sa mundong ito, mga minamahal, mapaparam. Amen? Aanhin ng tao, ang magkaroon siya ng napakaraming kayamanan, 20 sasakyan, amen? 20 mansyon, tiba-tibang kayamanan. Kung mamatay naman siya, mga minamahal, at ang kanyang kaluluwa ay mabuli sa impyerno, ano ang magagawa? Anong 20 mansyon, 20 sakyan, at tiba-tibang kayamanan? Hindi yun sapat upang maligtas ang kanyang kaluluwa. Sa tuwing anibersaryo, walang ibang unang-unang tinitignan ang malapastor, beloved assistant pastor, maging ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir, kundi yung mga bisita. Amen? Pag dumadalo nga tayo mga minamahal, Merkules, Bernas Linggo, nakadunga ating beloved ordained preacher, diyan sa kanilang bintana. Anong tinitignan nila? Hindi na yung mga kapatiran na laging dumadalo. Sana may mga kaluluwang bago. Amen? Bakit? Yun ang tunay na dapat ipagsaya ng mga Kristiyano. Yung mayroon tayong mai-present sa ating mahal na Panginoon. May baguhan ba? Ilan kaya sila? Yan ang maaring tanong nila sa kanilang isip. Dahil ang pagiging ilaw at asin ng sanlibutan ito ay hindi dapat itinatago, kundi ito ay inilalantad. At kung magkagayoy sila mismo, ang mga tao sa ating paligid, ang magpapatunay at magsasabi sa kanilang sarili, totoo palang may Diyos na nagmamahal sa akin. Amen? Ganon tayo noon, mga minamahal. Hindi natin kilala ang mahal na Panginoon. Hindi natin alam kung gaano mapagmahal ang mahal na Panginoon. Pero nang dahil merong isang Kristiyano ang ginamit ng mahal na Panginoon na ilantad ang kanyang ilaw at bilang asin ng sanlibutan, ibinahagi niya ang kabutihan ng mahal na Panginoon sa ating buhay. Nung tayo nagpaunlak, mga minamahal, dumalo at nagpatuloy, doon natin lubusang nakilala. Totoo pala, yung aking mga narinig, nangyari din pala sa aking buhay. Totoong meron palang Diyos na nagbabago at nagmamalasakit sa akin. Mabibless tayo sa mga kapatiran na handang sumama sa mga hayo group sa pag-follow up. Amen? Yung schedule nga natin, mga minamahal, doon sa paghayo, mayroong mga kapatid tayo, mga minamahal, na hindi lang sila umattend nung sa ano lang nila, sa assignated mga minamahal na yung schedule lang nila mga minamahal. Meron yung halos dire-diretso sila, perfect attendance mga minamahal. Yung iba naman mga minamahal, hindi lang sa mga ganitong okasyon, sila naghahayo. Araw-araw, oras-oras, walang ibang bukang bibig, kundi ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Nagpapatutuo sila sa kanilang mga kakilala, kaibigan, katrabaho mga minamahal, amen? At loved ones mga minamahal. Bakit? Yun kasi yung mabagay na lubos nilang ikasasaya mga minamahal sa harap ng mahal na Panginoon, yung meron silang mabaginan na kaluluwa at dumating ang panahon, makasamang maglingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon.
Kindly ating basahin dito sa Mateo, ang kabanata 7, ang talatay 20 hanggang 21. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Kindly. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata 7, at ang talata 20 hanggang 21, ito pong sinasabi, kaya't sa kanilang mga bunga ay mga kikilala ninyo sila. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karihan ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sa panahon na ng ganitong minamahal na mahalagang okasyon, dapat i-check natin ang ating mga spiritual status, mga minamahal, yung ating estado spiritually. Dapat nating ikagalak at ikatuwa kung sa loob ng isang taon ay tayo ay nakapanatili sa kalooban ng mahal na Panginoong Hesus. Nasunod natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Dapat daw yan na ikasiya ng mga Kristiyano. Mapapaluha tayo sa kagalakan na sa likod ng kahirapan, pag-uusig at kadalamatian, ay nandito pa rin tayo. Nagagawa pa rin makatayo, hindi pa rin bumibitaw. Amen? Nagpapatuloy pa rin. Naglilingkod sa mahal na Panginoon. Yan ay patunay at bunga ng inyong mga magawa na tayo, mga minamahal, ay lubos na umiibig sa Diyos at tapat sa Kanya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng ating binasa, hindi lahat ng tumatawag sa mahal na Panginoon, nagsabing Panginoon, Panginoon, ay sila yung mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Kundi, sa totoo lang, maging yung mga Kristiyanong bihira nga eh. Bihira nga silang magsalita, mga minamahal. Amen? Mag-share ng kanilang nararamdaman sa iba. Pero sila pa rin, makikita mo sa kanilang kilos at gawa, mga minamahal, na walang ibang laman ang kanilang puso at isip, kundi kung paano mapalugdan ang mahal na Panginoon. Mabibless tayo, mga minamahal, the way sila kumilos. Amen? The way sila mga minamahal na talagang mag-isip, magsalita, mga minamahal, mabibless tayo, mga minamahal. Amen? Masasabi natin, glory to God. Amen? Ang nakikita natin ang mahal na Panginoon. Nakakakitaan natin sila ng magandang halimbawa sa ating mga buhay spiritually. Nakatutuwa mga minamahal na talagang sa mga panahon na tayo ay halos bumitaw, manlupaypay mga minamahal, pero meron tayong mga kapatid, mga minamahal, na sila din dumaranas, pero nakikita natin mga minamahal sa kanilang gawa. Amen? Pumapalagpag pa rin yan. Kahit may nararamdamang hindi maganda sa kanilang katawan, pumapalagpag pa rin yan. Amen? Kahit walang pamasahe, dumadalo pa rin yan. Naglalakad pa rin mga minamahal. Bakit? Sa gawa, makikilala kung sino yung tunay na umiibig sa mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At yun ang bagay na dapat ikasiya mo minamahal sa araw mo minamahal ng bukas, ng ganito mo minamahal na napakalagang pagdiriwang. Amen? Magpasalamat tayo sa mahal na Panginoon mo minamahal na talagang tinutulungan tayo ng mahal na Panginoon. Dahil sa totoo lang, sa ganang ating sarili, wala tayong magagawa. Amen? Sabi ng Biblia, ang sino mang sanga na hindi nakadugtong maminamahal sa puno, ay hindi yan magtatagal, hindi kailanman magbubunga. Pero kaya tayo nagbubunga maminamahal, amen? Kaya tayo maminamahal lumalago, kaya talagang naroon yung ating pananampalataya, yung pagkaroon ng pag-asa, ng pag-ibig sa mahal na Panginoon, ay hindi lang dahil sa ating sariling pagsisikap, kundi dahil sa Diyos na gumagabay at tumutulong sa atin mga minamahal. Yan ang dapat ipagpasalamat. Amen? Sa ating mahal na Panginoon. Pangatlo, mga minamahal, ating basahin dito sa Habakuk, mga minamahal, ang kabanatay 2 ang talatay 2 hanggang 3. Amen? Malapit na po tayong magtapos, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alam magsabi ng praise the Lord. Amen? Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni Habakuk, ang kabanata po ay 2, at ang talata po ay 2 hanggang 3, ito pong sinasabi, at ang Panginoon ay sumagot sa akin at nagsabi, isulat mo ang pangitain at iukit mo na malinaw sa mga tapyas na bato upang makatakbo ang bumabasa niyaon.
sapagkat ang pangitain ay sa panahong takda pa at nagmamadali sa pagkatapos at hindi magbubulaan. Bagaman nagluluwat ay hintayin mo, sapagkat walang pagsalang darating hindi magtatagal. Amen. Palakpakan natin ang ating malapaynoon. At magsabi ng praise the Lord. Celebrate because God entrusted you a future with hope. Dapat matuwa at magsaya ang mga Kristiyano dahil sa bilyong-bilyong tao sa mundo, mga minamahal, tayo ay pinagkatiwalaan ng malapaynoon sa magandang hinaharap nang may pag-asa, mga minamahal. Kaya pa rin tayo naririto ay dahil tiyak mga minamahal, pinagkatiwalaan tayo ng malaking bagay para sa hinaharap. Amen? Halimbawa, mga minamahal, anibersaryo mga minamahal, patapos na. Ibig sabihin ba, mga minamahal, patapos na ang anibersaryo, end na rin ang kasiyahan, ang celebration? Hindi ganun, mga minamahal. Amen? Pag nag-end, mga minamahal, amen, pag hindi pa nagbalik ang malapaynoon, tulad nung naganap sa 50th church anniversary, mga minamahal, sa main church, mga minamahal, amen? Hindi na ngangulugan, mga minamahal, na stop na. End na doon ang kasiyahan. Pero sa totoo lang, mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin ang laban. Bakit? Dahil pinagkatiwalaan pa rin tayo ng malapaynoon para sa malaking bagay na mangyari sa hinaharap. Mayroon pa rin tayong misyon, mga minamahal. Amen? Ipagpasalamat natin at matuwa tayo, mga minamahal, kung bakit tayo naririto pa rin. Dahil ang Diyos may magandang plano sa ating buhay. Palagpakan natin ang ating malapaynoon. Hindi tayo kailanman pinababayaan ng Diyos. Nais ng Diyos na mag-isip tayo ng mga bagay kung paano tayo makapag-ambag sa iglesia. Ano bang pwede natin i-contribute, mga minamahal, sa gawain ng malapaynoon? Sabi nga, mga minamahal, sa politics, mga minamahal, sa larangan ng politics, sabi nga nung isang mga minamahal linya, huwag mong isipin kung ano ang may tutulong sa iyo ng pamahalaan. Ang isipin mo ay kung ano ang may ambag mo sa kaunlaran ng lipunan. Same thing, mga minamahal, sa ating buhay espiritual. Maaring isa sa ating future, mga minamahal, na naisipagkatiwanan ng malapaynoon ay dahil tayo gamitin ng malapaynoon na makapag-contribute sa success, mga minamahal, ng iglesia. Para sa marami pang makaluluwa, sa kaligtasan ng marami pang kaluluwa. Amen? Para maging pagpapala sa iba. Amen? Upang maging patuloy na katuwang ng ating mga pastor, beloved children, mga beloved pastoral workers, ordained preachers, elders of the church, mga minamahal, ng bawat isa sa atin. Amen? Walang ibang magtutulungan, kundi tayo lamang din, mga minamahal. Palagpakan natin ang ating malapaynoon. Sa iglesia, na ito ay maaring sa hinaharap ang nais ng malapaynoon ay tuloy-tuloy na paglago. Tuloy-tuloy na paglilingkod sa Diyos. Tuloy-tuloy na pagyakap sa turo ng ating malapastor, Wildes Rad Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda, na magbigay liwanag sa lahat. Amen? Kung ganun ang magiging mindset, mga minamahal, at kumbaga vision ng bawat isang mga minamahal, isang tiyak na bagay, ito yung mangyayari. Ating basahin dito sa Efeso, ang kabanatay 5, ang talatay 27. Palakpakan po muna natin ang ating malapaynoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Dito sa Efeso, ang kabanatay 5, ang talatay 27. Aklat po ng Epeso sa kabanatay 5, talatay 27. Upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati, na walang dugis o kulubot o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Amen. Palakpakan natin ang ating malapaynoon. Maaring yan, mga minamahal, ang inihanda ng malapaynoon sa atin sa hinaharap. Sa iglesia kung saan tuloy-tuloy ang paglago, anong pwede nating maiambag, mga minamahal, na makatulong tayo sa bawat isa, na makapagpatuloy sa paglilingkod, patuloy na mayakap, ma-maintain at ma-stimulate, maipalaganap ang turo ng ating malapastor sa mga susunod pang henerasyon. Ay dahil sabi nga ng Efeso na ating binasa, mga minamahal, ay dahil sa mga bagay nito kung ating gagawin, magiging masinop tayo at masikap, mga minamahal, ito yung hinihintay, mga minamahal, na upang ang iglesia ay mahiharap sa kanyang sarili na maluwalhati, na walang dungis o kulubot. Ito yung laging binabanggit ating beloved ordained preacher, mga minamahal,
na kapag tayo dumating ang panahon, mga minamahal, na rapturein, mga minamahal, ito yung hinahanap ng malapaynon sa nakatangian sa isang iglesia. Amen? Amen, mga minamahal. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapayag ang bersikulong ito tungkol sa pagnais ng malapaynon Jesus, mga minamahal, na ang kanyang iglesia, walang iba kundi ang mananampalataya, ay maging kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa kanya. Walang ibang pinag-usapan dito, mga minamahal, kundi tungkol sa kabanalan ng iglesia, gaya na lamang, mga minamahal, na walang ibang pinatuturingan o walang ibang pinagsasabihan ng malapaynoon sa talatang ito, kundi sino, mga minamahal, sino sa inyong palagay, mga minamahal, ang malaking factor, mga minamahal, upang maging matagumpay ang bagay na ito, upang maituro sa bawat iglesia, mga minamahal, ang mga dapat gawin. Walang ibang unang-unang, mga minamahal, na pinag-uusapan ng malapaynoon kundi ang ating malapastor, Evangelist Pastor with Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda, ang pastol ng mga tupa. Amen? Sila ang talagang unang-unang humubog sa ating mga minamahal sa tungkol sa ating pamumuhay espiritual. Ang ating malapastor, mga minamahal, ay naging kumpletong halimbawa. Ginawang puhunan ng man of God ang kanyang tuhod, ang kanyang kamay, at ang kumakalam na tiyan. Upang ang iglesyang ito ay pagpalain, upang umabot sa ganitong yugto at taon ng pananambahan. Ang puhunan ng malapastor ay tuhod na laging nakaluhod, upang ikaw at ako ay ipagdasal sa malapaynoon. Ang naging puhunan ng malapastor, mga minamahal, na natutunan at naipasa sa beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa mga nasiwa, ay kamay na hindi kailanman nagsawang pumalakpak at magpuri upang ibuhos ng Diyos ang masaganang pagpapala sa bawat isa sa atin. Ang naging puhunan ng iglesyang itong, mga minamahal, na ituro na ating malapastor at assistant pastor, ay ang kumakalam na tiyan na kayang tiisin ang hindi kumain ng anuman upang mahabag ang Diyos sa iyo at sa akin. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yan yung ating natutunan sa iglesyang itong, mga minamahal. Ang pinakapundasyon ng iglesyang itong, mga minamahal, yung tinuro natin mga pastor. Panalangin, pagpupuri, at pag-aayuno, mga minamahal. Amen? Nilimot nila ang kanilang sariling kapakanan alang-alang sa mga tupa. Sa totoo lang, pwedeng maging masarap ang buhay ng malapastor kapag nanatili sila sa Visayas, mga minamahal. Pero hindi yun ang umiral sa puso ng malapastor. Natutong matuwa ang malapastor, mga minamahal, at sa mga panahong ganito, anibersaryo, i-celebrate ng malapastor, mga minamahal, yung lubos na pagpapasalamat sa malapaynoon, na sa likod ng mga pagsubok, kahirapan, pag-uusig at kadalamatian, hindi sila kailanman pinabayaan ng malapaynoon. Amen? Mga beloved children, sa totoo lang, mga minamahal, hindi biro, mga minamahal, ang mga beloved children, mga minamahal, amen? Sila na ngayon ang nangunguna, mga minamahal, sa buong mundo na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Amen? At bilang tao, talagang naroon ang kailang pangungulila sa ating beloved parents in the Lord, mga minamahal. Pero bakit sila nagpapatuloy? Sa halip, mga minamahal, kung sa iba lang, mga minamahal, ay kung hindi sila makapag-reflect, hindi nila alam kung ano ang dapat ikasiya, mga minamahal, ipagpasalamat sa mga ganitong malagang okasyon, hindi sana, mga minamahal, sabihin nila sa atin, mag-stop na tayo dahil wala nang malapastor. Wala nang katuturan, bakit tayo magpapatuloy? Pero never nilang sinabi yun. Bakit? Dahil ang natutunan nila sa ating malapastor at sa ating assistant pastor, mga minamahal, limutin ang sarili, ialay ang buhay na ito para sa malapaynoon, maging pagpapala sa maraming kaluluwa. Dahil yun ang tunay na nais ng malapaynoon. Amen? Yun ang nakita nila na ginawang pagsakripisyo at magandang halimbawa ng ating malapastor. Ating beloved Atiles, mga minamahal, amen? Maghinga-hingalo na sila, mga minamahal, babawa pa rin. Amen? Bakit? Yun kasi ang natutunan nila sa ating malapastor. At yun ang nais nilang, yun ang talagang ipinakita nila sa atin dito, mga minamahal. Amen? Kung hindi sila ginamit ng malapaynoon, sa tingin natin, mga minamahal, sa mga panahon ng pagsubok, ng kadalamatian, ng karamdaman,
Magpapatuloy pa ba tayong umagbang? Pero dahil nare-recall natin sa ating isip, yung mga naunang mananampalataya, na inilaban ang kanilang pananampalataya, nagkakaroon tayo ng lakas. Nagkaroon tayo ng pananampalataya. Natututo tayong humagbang. Amen? Magpasalamat sa mga Panginoon. Amen? Dahil ang tunay na pinakapuso at rason ng anibersaryo, walang iba kundi laging sa kapurihan ng Panginoong mga minamahal. Amen? Sabi nga ng awitin, for the Lord is good. Amen? Ang kabutihan ng Diyos ay walang hanggan. Huwag natin isipin, mga minamahal, na tayo lang ang dumaranas ng pagsubok. Huwag nating isipin na tila tayo lang, parang tayo lang naghihirap. Diyan ay magiging hadlang sa araw ng bukas upang maipabot natin ang ating taos sa pusong pasalamat pupuri sa mga Panginoon. Lahat tayo may kanya-kanyang pagsubok, mga minamahal. Amen? May kanya-kanyang araw kung kailan dumarating. Pero tandaan ninyo, mga minamahal, sa bawat pagsubok, sa bawat kadalamatian, kahirapan na mayroon tayo, pareho lang din naman tayo sa isang bagay. Meron tayong Diyos na maaasahan, mga minamahal. Amen. Huling talata, mga minamahal, dito sa Efeso, ang kabanatay 3, ang talatay 21. Ating pong basahin dito po sa Efeso, ang kabanatay 3, ang talatay 21. Maganda na po ating pong beloved instrumentals, mga wit. Amen. Efeso, ang kabanatay 3, ang talatay 21. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 3, ang talata po ay 21, ganito man sinasabi, ay sumakanya nawa ang kalulhatian sa iglesia at kay Kristo Jesus sa buong panahon magpakailanman siya nawa. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Sa mga ganitong okasyon, mga minamahal, take note, mga minamahal, walang ibang dapat focus at konsentrasyon ng mga Kristiyano kundi sa ating Panginoon. It emphasizes the ultimate goal of our celebration is giving glory to God. Amen? Yun ang pinaka dahilan kung bakit tayo may anibersaryo, mga minamahal, upang pasalamatan, luwalhatiin, dakilain ng Panginoon. Napakabuti ng ating Panginoon sa ating mga buhay. Amen? Tayo po umawit, mga minamahal. Praise the Lord. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I know you as a father, I know you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able,
every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Bakit tayo nagdiriwang, mga minamahal, ng ika-39 na anibersaryo? Ano ang dahilan? Dahil ang Diyos ay mabuti. Bakit sa kabila ng mga pagsubok na ating pinagdaraanan, bakit tayo nananatiling nakatayo? Dahil sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Bakit hanggang sa mga oras na ito, sa kabila ng ating mga pagkukulang, mga minamahal, patuloy pa rin nating nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating ginagawa, mga minamahal, bakit tayo nakakapaghayo? Bakit natin nagagawa ang kalooban ng mahal na Pinoon? Dahil ang Diyos ay mabuti. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Minsan, akala natin iniwanan na tayo ng ating dakilang Diyos. Subalit, kailanman, tandaan po natin, ang pangako ng ating dakilang Diyos, hindi tayo pababayaan, di iiwanan man. Hinihintay lamang ang ating dakilang Diyos na tayo muling tumawag sa Kanyang banal na pangalan. Hinihintay ng ating dakilang Diyos na tayo muling manumbalik, mga minamahal. In all my life you have been faithful. Ang Diyos ay tapat. In all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Ikaw sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Hallelujah. Ika'y mabuting magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y sa habang buhay, ika'y mabuting magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat
lamang hanggat ako ay nabubuhay. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, iba na yung priority natin. Minsan, mga minamahal, isinasantabi na lamang natin ang ating dakilang Diyos. Subalit ang mahal na Panginoon, kailanman, hindi niya tayo pinubabayaan. Hindi tayo iniiwanan ng ating dakilang Diyos. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hindi kayang tawaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Wala tayong makain, subalit hinihipo yung ating kapitbahay. Wala tayong pamasay, subalit yung kagalakan na ating nararamdaman sa mga oras na ito. Punong-puno tayo ng problema. Ang dami nating iniisip. Ang ating dakilang Diyos, hinihintay lamang na ating ilagak, mga minamahal. Ibigay natin sa ating dakilang Diyos lahat ng ating pasanin, mga minamahal. Hindi natin kaya ang lamang ito, mga minamahal. Subalit ang mahal na Panginoon, ipinakikipaglaban tayo ng ating dakilang Diyos. Kay tapat sa habang buhay, ika'y mabuti. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti makakailanman hanggat ako ay nabubuhay. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ating mga minamahal na mga bisita, ating mga taga-subaybay, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Gaano man tayo kasama, gaano man kalaki ang ating kasalanan, kung tayo po ay lalapit sa ating dakilang Diyos, ang mahal na Panginoon, hindi niya tayo itataboy, kundi bagkus, dalawang kamay, yayakapin tayo ng mahigpit ng ating dakilang Diyos. Ang mahal na Panginoon ay mapagpatawad. Suktulang biyaya. Hindi kayang isipin, hindi kayang sukatin ang kahabagan ng ating dakilang Diyos. Ang mga narinig natin mga patutuo, mga pagpapala na aming tinanggap, inyo rin pong kakamtin sa oras na inyong tanggapin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Ang una ay ang pananampalataya. Sumampalataya tayo sa ating dakilang Diyos na siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay na walang hanggan. Ikalawa ay pagsisisi. Pagsisihan po natin ating mga kasalanan na ito'y hindi na pumuli nating babalikan muli. At tayo mamumuhay ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Jesucristo.
upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan. Makapasok tayo sa kaharian ng langit. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalaking Diyos. Ikaapat ang bautismo ng Espiritu Santo. Ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung ating napanood, hallelujah, ating mga minamahal, mga awit, ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba po ay lumulukso, ang iba ay nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ang bautismo ng Espiritu Santo. Ito po ang patunay na tayo pag-aari ng ating pinakamamalaking Diyos. Ito po yung silyado, mga minamahal. At bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos, ating itaas po yung dalawang kamay, ipikit ang mga mata, at sumunod po kayo sa maiksing panalangin ng iyong mga lingkod. Mahal na Panginoon Jesus, marami pong salamat sa dakilang pagkakataon na ipinagkaloob mo po sa akin, na ako'y binigyan mo ng pagkakataon na makalapit sa iyo. Marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na paanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. O dakil mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, narito po malapit noon ang mga kaluluwa na yung pinagpala, kinahabagan, binigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mahal sa buhay. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po dumako mga minamahal sa ating pong personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang. Kahabagan mo po kami patawarin, hugas sa linisin ng banal na umagos sa krus ng Kalbaryo. Kalakasan, kalusugan, complete healing, past recovery sa aming pong beloved Ate Rachel, Pitch Almeida, Isgera, at Minister June Isgera, malapit noon. I-comfort mo po ang buong beloved Almeida family, malapit noon. Ipagkaloob mo po sa bawat isa, malapit noon, ang pangangailangan, hallelujah, kalakasan, kalusugan, kagalingan ng magkaramdaman, trabaho, negosyo, kapayapaan, hallelujah, mga tahanan, umalapin noon, mga walang tahanan, mga walang sasakyan, ipagkaloob mo po sa bawat isa, umalapin noon. Hallelujah. At sa pagkalatang dalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal ka ng kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parti na may karamdaman. Ating isipin, ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida ang naglihan po sa atin. Sama-sama po nating palayasin sa pangalan ni Jesus, mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalamig, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Mga cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah, hallelujah. At tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shall praise the Lord. Yup, 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang.